Okay, quick tutorial lang yung mga hindi gumagana ganito. Yung mga bumiling ganito na nagmi-misfire, papalitan nyo lang yung plastic. Ito. Yan. Papalitan nyo yung plastic ng parang ganyan. Ang ginamit ko yung sa fastener. Ayan o. Nagkat ako ng kagaya nito. Focus. Sorry, malabo yung camera. Ayan o. Pinalitan ko tong plastic na hook ng metal. Ang ginamit ko yung sa fastener. Yung mga ginagamit sa folder. Fastener. Effective Lodi. Try nyo. Madali lang naman itong buksan. Dapat lang naman ang screws yan. Napaka basic. Ang ganda na, parang smooth na. Para yung mga trigger na sosyalan. Okay. This to this. Ginamit ko ay fastener. Good.